This is the Eisenhower Jeep. Oh, Jeep nga talaga, maliit lang. Pero ano talagang date nito, Chu? 1962. 1962. Yung mga later model na. Kasama namin yung CILC kanina, nag-ikot kami. Kung ano, nagkainan sila sa tricycle, alas na tayo. Ano itong sa gilid, Chu? Reflector lang, reflector. Grabe, no? Elaborated talaga. Ganon. Maganda yan, pagka nagawa yan. Oo, meron silang sandblaster eh. Oo. Maganda nga ito, Chu. Hindi nga siya mukhang Wrangler. Yung mga modern Wrangler, iba-iba ang itsura niya. Thank you very much. Oh, okay. Sir. Di, mukhang ano, may laman pa to, no? May laman pa, no? May laman pa. Ay, oo, matigas pa. Matigas pa, may laman pa. Pangit lang. Kasi na-ondoy ito eh. Na-ondoy po ito eh. Kaya yung makina niya, ano eh. Nasa iyo yung bumper? Wala na, ayan ang hanapin ko. Pero bar lang yan. Pero mukhang matibay yung ano, differential niya, oh. 4-wheel drive? 4-wheel drive. Wow! It's a 4-wheel drive. Tapos nireduli nung 80s. Tawag na sa kanya nung 80s, CJ-5, Renegade. Ay, nung 1962, second generation. Grabe, tignan mo itsura. Ginawa na lang yan, no? Para di manakaw. Pero ang ganda pa rin, no? Talagang alam mong US quality, no? Ito yung gauge niya. So, gagawin po to ng MG, McOylis Garage. Nabababa yung harap. Wow! Army green din. Yan, si Arby po titira niyan. Wow! Yung gulong niya. Talagang nagmamahal lang sa vintage ang makaka-appreciate nito, no? Made in USA, Firestone. Wala na siguro na. Di na yan pwedeng matigas ano. pa. Di, pwede na World Road Worthy pa kaya yan. Wala na eh. Pang display na lang, lagay mo sa likod. Firestone, no? Maraming namatay dyan eh, sa bato at saka apoy. 10,000. Ay! Naka-bonus ka pa oh! May bonus pa? Nakakuha ko pa ng mga insekto. Yung mga, nataranta sila. Sabi, naglipat bahay tayo ah. Ano yan? Ano yan? Hindi, langgam pula. Ganda po. Picture taken muna tayo bago natin lipat. Pero ano, Chu, ang tindig niya, ganda pa. Oo nga, no? Ang tindig niya, tsaka yung mga ganyan, yung mga detalye na ganyan, no? Kompleto pa, no? Hindi lang, yung detalye, alam mo talagang galing sa gera, galing sa World War II. Eto, nakita mo yung reflector ilaw na yan. Dito yan eh. Tinanggal. Oh, signal mo. Original pa. Mga taillight niya. Eh kung mapipreserve mo lang nga ng ganyan beaten, yung beaten up, mapapandar mo na, ano, ganyan ang itsura. Oo nga, no? Parang lalagyan mo lang ng clear, no? Clear top coat. History yan eh. Pwede, History kaso yan ano eh. parang biscuit na yun. Hindi, paprotektahan mo nga na gano'n. Sa ilalim naman titira, no? Sa ilalim titira. Dito, Kumain na ba kayo? Kumain na. May gas tank dito. Wala na. Bibili ka. Ito. Ba ang itsura nila? Iba sila gumawa, no? Hindi sila nagtitipid ng... sa bagay, panahon pa ng gera kasi nun. Ano to, nung panahon ng gera, ang mga pang-ilalim doon suspension, dinesign para sa rough terrain. Ni-reproduce nila to for civilian version. Tawag CJ-5. Yun! CJ. Nakita ko. CJ-5, CJ-7. Yan, CJ-7. Kagabi, nakita ko. Hinahanap ko kasi. Sabi ko, bakit ang hirap hanapin nun? Ang pagkakaiba lang nila, kasi hindi nila tinatawag na Eisenhower eh. Oo. Ang pagkakaiba ng CJ-5, CJ-7 na civilian version, medyo binawasan yung tibay ng under chassis. Hindi na lang panggera. Tapos, wala na sa kanya yung dibali. Nawala yung dibali. Saka iba Sliding yung, pa yata yun eh, sliding. naiba na yung dashboard, yung gauge, gumanda na. Sliding yung ano, yung tawag dito, yung shield niya. Ano to, manual no? May kuryente na. May hangin. Ano pa? Ay, hindi, may tubig pala ito.
PINOY wiper yan yun. Oo nga. Pwedeng mano-mano eh. Pwedeng may lagyan ng tubig. Mano-mano nga ata. Ito. Manumatic tawag nila dyan. Kanya-kanyang wipe. Bahala ka sa buhay mo. Kung ayaw mo mag-wipe, baba mo yung windshield. Di wala ka nang iwa-wipe. Ang ganda pa ng suspension. Naundo yan, ha? Naundo yan, pero nakatindig pa rin, ano? Oo. Bali, namatay na yung may-ari nito, no? Tatay na, tatay nila. Nakamatayan na. Yung mga anak ang nagbenta sa akin. At isa lang ang nire-request, pag naayos ko, daling ko raw sa kanila. Solid. Pero solid na arts, ha? Pinapanood ko kanina habang umaanda. Actually, post mo. Alam mo, post mo to ngayon, kikita ka na eh. Ay, pag may bumili. Oo, post mo ngayon yan, at least, kikita ka na dyan. Kasi yung mga details lang na ganito, oh. Ito lang mismo, oh. Signal light, ano? Oo, tignan mo, nakakita na ba kayo signal light na ganyan? Oo. Pupi, saan ko ibabagsak kung mga to? Balak Stock number. Balak nga talagang buhayin, eh. Stock number. Ito wala, no? Kung di lang nakaganon forma, Oo. kaya nabulo. Ito, iba itsura na ito. Para dun sa isa to. Para ito, para siya. Isang kotse nga kuya, pwede ka bang bungo isa pa? Oo. Kung hindi sisirain to, Meron pa siya doon, meron pa siya doon. Wala na, sanay na. Antabayanan natin ang ano, pag-restore nitong Tawagan mo si Mo. Eisenhower. Tabayanan natin pag-restore nito. Makina, bulok na, no? Bulok, pero ano, mukhang mapapandar pa. Kasi umaandar naman to, pinahinga lang nila. Bolstery, flooring. A touch of the past. Yung engine niya. Yeah. Ay, oo nga, no, may langis pa. Pero kakaiba, no? Yung spark plug nasa taas. Oo nga eh. Eh, may busina niya. Ito, yung ano, filter. Air filter. Alternator. Generator, 220 volts, lumalabas dyan. 110 or 220 yata. Kuryente yan. Oh? Ginagamit nila tong kuryente sa field. Oo. Pinapaandar nila to. Yan yung starter. Ito yung So, generator. parang ano, parang inverter. Inverter, oo. Galing sa 24 volts. Kaya gagawin pala, ano. kaya pala yung alternator niya, yan laki. Oo. So ito, pinapaandar to para maging kuryente sa campsite. Parang generator na ito, nagdo-double as generator. Galing, no? Parang pang-compressor na. Kasi yung makina naman talaga ng kotse, generator din. Mamaya, tanggalin natin. Ilalim eh. Nandito yung pinaka-kuryente niya. Parang may backup. Ito, CO box. Oo nga, no? Para sa bahay. Oo. So yung kuryente na output ng makina, papasok Ito kaya, ano dyan? Baterya din. toolbox. Toolbox. Wow, Ondoy. Swimming pool. Ondoy water. Swimming pool. Ondoy yan. Oh, pero solid pa. Kung sa solid, meron pang lata. Kayang buhayin to ni, ano, MG. Oh, ganda. Cute, oh. Cute. Tingnan mo yung transmission, no? Oh. Ba't may langis pa? Kayo naglangis? Kami na lang. Malutong, tingnan mo. Plok. Oo. 1943. World War II. Uy, pala na itornillo. So, kapatid, Pinoy Adventure Rider and WWII Garage. WWII Garage. So, re-restore natin itong, ano ba? M38A1, 1960. 1962. WILLYS Jeep. WILLYS Jeep. Pero, ano ba, 1943 pa ito lumabas. World War II Jeep. Kaya American, ano? American. Technology. Made in US. So, ang mag-sandblast and everything, ang gagawin na ipabot yan sa show quality. Halo. Sandblast natin to. Tapos, Yung mga kaya natin. abangan nyo na lang sa show. Split sa dalawa yung kotse, parts, tanggal, sandblast, powder coat, repaint. So, gagawin natin, step by step, antabayan natin kung paano ito gagawin sa WWII Garage, Pasig. Ni RV. Restoration. Si RB nasa likod ng camera. Yan gagawa niyan. So, exciting kasi ano to eh, blast from the past. Hindi pa tayo pinapanganak. Nandito na to, 1943, World War II. Yan ang mga stock na nila na ginamit sa gera. Kaya, pag nakita niyo itong umaandar uli, matutuwa kayo, makikita niyo yung mga parts niya, kakaiba talaga. Nakita to sa Marikina kanina, sa palengke. Sabi, Kaya na, nandito na tayo. Sabi, sa sobrang tagal na kaparada, inaw na ng OPS eh. Hindi na raw nagbayad ng party. Nakalit to!
Dinaanan to ng bagyong Ondoy, lumubog to sa Ondoy. Pero hindi pa rin siya kinain ng kalawang. Ganun katibay yung baka niya. Makapalang gauges niya. Surface rust. So, ayun. Ayun nga, baka nyo, mga kapatid.